Nagsut pa yun. Oh. God. Oh my. You know? Tapos latupig. Tapos pisit at tikamatis. Yes, good afternoon mga guys. Ngayon yung yung panahon ng ipon. Ipon, hindi ko alam yung Tagalog ng ipon. Yung ipon sa Ilocano is yung mga maliliit na isda. So, titingin tayo doon sa dagat ngayon at gagawin nating tamales. So, let's go! Yan o, dami na naman nag-ano ngayon. Beach. Yan, nandito na ako sa fishport. Bibili ako ng ipon. Ipon sa Ilocano. Yan. Saka yan o. So tayo na, bibili tayo. So yan, nakabili na ako. 200 lang oh, dami oh. Dadaan ako ng mamaya, dadaan ako ng dahon ng saging. Kasi tatamalis ko to. Dami oh. Ipon ng Taiwan. Oh. So tayo na. Uwi na tayo at makaluto ng tamalis na ipon. Yan oh. Let's go home. $100. Wala man lang akong mahanap na dito. Dahon ng banana chips. Saan kaya hanap? Walang banana dito ah. Hanap pa ako dun. Baka may makita ako dun. Kung wala dahon na lang ng dahon na lang ng nyog. So you know, nakahanap din ako. You know. Yan. Pwede na to. Let's go. Yan, ayan na yung nakuha natin nabili nating ipon. Babalutin ko sana ng dahon ng saging. Saka magkikinilaw. Lamansi, saka sili. Tapos yung iba, lagyan ko naman ng egg. Kapatid, tapos na ang ating ipon. May dito. Ito. Tokoy na ipon. Tapos, inilaw na ipon. You see? Ni. I taste the love. Naluto mo ti kalamansi di.
the grand finale. Yan. Bukatan na natin. Nagsut pa yun. Oh. God. Oh my. You know? Kasla tupig. Tapos pisitak ti kamatis. Raptog kamba. For the look and may I see that is the look. Kain tayo. Lalagdag niya po gumana. So ayan kapatid. Ayan mga kapatid. Panahon ng ipon ngayon dito sa Taiwan. Mura lang to. Napakadami. Kasi hindi masyadong napapansin yung ipon dito eh. Hindi gaya sa atin na mahal. Sarap talaga ng kinilaw. Yan. So, thank you for watching. Bye!